back to another vlog. And para sa video na to ay super dami kasing nag-message akin kung paano po sila matutulungan sa problemang ito. And unfortunately kasi nakakuha ko ng SSS number is napakatagal na panahon pa at sa mismong branch. Kaya hindi ko talaga alam paano ko kayo matutulungan kung bakit hindi nyo malaman or makuha yung SS number nyo. So, I decided na gumawa ng SS or kumuha ng SS number ng mama ko para malaman ko yung proseso, guys, kung saan ba kayo nagkamali or may pagkukulang ba sa part nyo kaya wala kayong SS number na nakuha or na-receive while after nyo mag-file no or mag-apply nung SS number online. So, ayun guys, before mag-start sa aking step-by-step tutorial kung paano nga ba mag-apply ng SS number online. So, guys, gusto ko sanang i-like nyo yung and i-follow nyo ang aking FB page. Kung gusto nyo lang naman ay pwede kayo mag-direct message dyan sa akin at andyan din ang aking contact number. Please call na lang kasi guys, kung magte-text lang kayo, hindi ko kayo mare-replyan kasi hindi naman ako nag-load. So, and of course guys, please subscribe muna kayo bago kayo manood. Charot lang. Sana huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-like ang video na to. So, ayun na. Let's start. Okay? So, ayun na nga. Unang-una sa lahat, kailangan guys, ay meron kayong email address na. So, dapat yung email address nyo is, alam nyo yung password, alam nyo yung email address, diba? So, meron kasi kapag nakagawa na ng email address, hindi na matandaan yung password. So, hindi nyo din siya basta-basta pwedeng gamitin sa SS kasi baka hindi din nyo ma-open at magkaroon lang ng problem. Kaya dapat make sure kapag gumagawa or nagpipill up kayo, mag-note kayo ng mga transaction number or yung email and password na ginagawa nyo. Okay? So, ayun na nga, after na meron kayong email address, kailangan po ay pumunta kayo sa www.sss.gov.ph. Okay, dyan po. So, actually, makikita nyo guys, nag-note na lang ako kasi sa office ko siya ginawa. So, pasimple lang ako talaga sa office na fill up ng SS number ng mother ko through online. So, as you can see, ni-note ko na lang every step na pinagawa sa akin ng SS. So, ayun na, okay? Kapag nandun na kayo sa, na-open nyo na yung website, is makikita nyo yung no SS number yet. So, yun yung i-click nyo. Okay? So, after nun, milalabas dyan ng step-by-step guide kung ano yung gagawin nyo nga. So, dun pa lang ay tinuturoan naman na tayo ni SS kung paano yung gagawin. Okay? So, next is yung register record verification. So, kailangan fill upan nyo yan, yung nandiyan sa part na yan. So, dyan lalabas or hinihingi yung email address nyo. Kaya sinasabi ko sa inyo guys, kailangan alam nyo yung password ng email address nyo. Okay? So, talagang na-open nyo siya. So, parang pag may nag-email, ay na nga, once na napinapan nyo yung pinaka-first step na yan is, mag-i-email sa inyo si SSS. So, punta ka dun sa email mo. Once na nag-email na si SS, meron doong link na kung saan ay i-click mo po. Kung saan magtutuloy na yung step 2 ng pag-apply nyo sa SSS number nyo. Okay? So, ayun na nga, pipill upan nyo lang po yung mga basic information na hinihingi, like yung name, mother's maiden name ng inyong mother, contact, home address, then doon is yung purpose of registration. Meron doon 4 na pagpipilian. So, for employment, ayun po. Actually, halos lahat na message sa akin is kailangan sa work nila. Kasi nga po, hindi na nga po nag-e-entertain
ang SSS nga gawa ng pandemic. Well, actually, nag-search ako sa YouTube. Actually, last year pa yon. So, siguro simula nga ng pandemic. Kasi ang alam ko lang, hindi ko siya iniintindi kasi nga gawa nga na may SS number na ako. But, since marami po yung nagme-message sa akin, dahil siguro sa video na to, kung saan guys ay, ang problem naman is yung my.sss. So, kung okay, so yun. Kaya, per employment, wala siyang hinihingi. Kaya yun yung pinindot ko para sa mother ko. Wala siyang hinihinging supporting documents. So, pag self-employment ka naman, guys, kung voluntary ka, so, ang hinihingi sa'yo is yung business, tawag dito, business permit mo, then yung earnings mo. Kung ano yung business mo, pati yung earnings mo. So, yun yung hinihingi niya. Next is para sa OFW, kung OFW ka, so kung anong bansa ka nagtatrabaho at kung magkano yung monthly earnings mo. Then yung foreign address mo kung nasang bansa ka ngayon, kung ano yung tinutulungan mong lugar, ay kailangan fill-upan mo yun. And for non-working spouse, dapat ito yung pipiliin ko kay mama, kaso humihingi ng SS number ng asawa niya. So since hindi ko din alam, diba? So, hindi ko siya masasagot. Pati nga yung monthly earnings. Okay. So, after nyo ma-fill upan yung part na yan, is proceed na tayo sa next step. So, ang next step naman is yung social status. So, another fill upan ulit. Like yung birthday, sex, status mo, and religion mo. Then, place of birth. So, ayun lang. After nun, fill upan mo yan, next ka na. Okay? So, next is yung beneficiary. So, ang hinihingi dito is yung kailangan din yung mother's maiden name and yung father's name mo and yung spouse mo kung kasal ka na or kung may asawa ka. So, yun. So, in-skip ko lang yung part na yan kasi ang alam ko kasi hindi ako sure sa beneficiary. Alamin natin yan. So, next is, yung after nyo ma-fill upan lahat ng akin na kailangan ma-fill upan na information nyo sa SSS is, ang next dyan is yung reminder. So, kaya dyan, lahat ng tinype mo from the step 1 hanggang sa last step ng kailangan mong fill upan, you have to check kung wala kang mali, wala kang nakalimutan, and double check mo na tama lahat at wala kang typo error. Okay? Kahit isang letter lang yan, dapat ma-check mo lalo na sa name and birthday mo. Okay? Importante yan. Then, kapag na-type mo na yan, lahat-lahat, yung sa reminder na yan, sa pinakababa nun, guys, merong previous and generate SS number. So, ang pipindutin mo is yung generate SS number. So, guys, dito, next step na is yung personal record. Parang kung ulitin mo lang yung name mo dyan, and yung email address mo. Then, nakalagay din doon yung preferred user ID mo. So, usually naman, ang nilalagay naman sa preferred user ID is yung full name mo na naka-caps lock. Pwede mo din lagyan ng number. So, sa akin, sa mamshi ko, ganun. Full name niya din yung birth month niya and birth date niya. Birthday niya. So, yun yung nilagay ko. Then, merong another option doon na tawag dito, yung unit tsaka yung ATM, which is yung ilalagay mo na yung bank details mo kasi kailangan din po yan para sa mga maglo-loan naman to. So, since kukuha ka pa lang naman ng SS number, hindi pa naman kailangan, kaya optional lang. Kumbaga, hindi mo siya required fill upan pa that moment. Kasi nga, syempre, hindi ka makakapag-loan pa kung kakastart mo lang, diba? So, next is, mag-upload ka ng documents like birth certificate, 2 valid IDs. Then, submit. Pag na-submit mo na yan, guys, dito ako nagtataka sa inyo. Kasi, sa akin naman, right after na sinubmit ko siya, guys, lumabas to. Okay? Ito, guys,
papakita ko sa inyo. Pinrint ko talaga para makita. Kasi, madaming message sa akin na kung bakit daw walang lumabas na SS number sa kanila. So, nung unang sinasabi ko pa sa kanila, dapat ninonote nila or ninote down siguro nila during nung nagpipill up sila kasi akala ko nung time na nagpipill up kayo, lalabas na kagad yung SS number. Pero hindi pala. Lalabas ang SS number after nyo masubmit lahat ng fill up, yung mga hinihinging dokumento. So, o nga pala, dito pala sa upload documents, hindi din ako nag-upload nito. So, kumbaga, hindi naman din required na mag-upload ka. Pero kasi kailangan i-upload mo na kung meron ka na. Kasi, hindi ka magiging active na, kumbaga, nakuha mo yung SS number mo, pero kulang pa yung requirement. So, kailangan kompleto, okay? So, kumbaga, kung kailangan mo lang talaga ng SS number, pwede mong mag-go sa submit. So, after nung submit, guys, lalabas na po yung ito, guys. Lalabas na tong part na to. Wait lang, double check ko kasi in-screenshot ko siya sa cellphone. So, ngayon, guys, ang question kasi wait lang double check natin muna sa in-screenshot ko. Kasi guys, pinrint ko talaga siya para mapakita ko sa inyo kung ano yung lumabas right after nung na-fill upan ko lahat ng hinihingi niya. So, ayun guys, sorry blurred. Ayan. Ayan yung lumabas. I-picturean ko dito. Pero syempre, may details ng momshi ko kaya hindi ko pwedeng i-post. Pero ayan yung lumabas after ng submit. So, lumabas na dito yung registration information, transaction number, tapos yung SS number. Ayun na guys, so, lumabas na kagad yung SS number nyo. Ayan. Ayan yung SS number nyo. Lalabas siya. So, SS number pala ng mama ko. Then, yung name of applicant, tapos yung birthday niya. So, dun sa baba na yun, guys, may nakalagay na pwede mong maklik yung print, download, personal record, unified multi-purpose ID card application. Then, print, download, SS transaction slip, which, ito yung transaction slip. Ayan. Ito, pinrint ko siya. Ito yung transaction slip. Yun na, nakalagay na yung SS number ng mama ko, name niya at ang kanyang birthday. And itong QR code na yan. Ayan. Tapos, itong personal record, which is, ang kinagandaan nito guys, kapag kukuha ka na ng UMID ID, kung magpapapicture ka na, kasi, syempre, right after na magkaroon ka ng SS number is magpapakuha ka ng ID para na-picture para magkaroon ka ng ID. Pero ngayon guys, super tagal talaga ng dating ng SS unit ngayon. So, before kasi 1 month lang I'm not sure ngayon kung anong process or kung gaano katagal bago nyo makuha. Kasi may nagbe-message sa akin until na wala pa rin. So, parang sabi nila na, parang sabi mo 1 month lang, bakit sa amin until na wala. Kasi, during nung kumuha po ako ng UMID ko guys, ng vlog na yan, is, wala pa pong pandemic. Kaya, nasusunod yung proseso na 1 month lang, na makukuha mo na siya. Wait lang po. So, ayun na guys, dadalhin mo to kapag magpapa-ID ka na sa SSS. So, pwede kang gumawa ng schedule, magpa-appointment ka muna kasi alam ko hindi basta-basta nag-entertain ang mga walk-in. So, make sure magkaroon ka ng appointment. And the next is yung print, download, SS number slip. So, ito yung transaction number slip. Ayun, ito siya. So, dito naka-note, present this transaction number slip at the SS branch together with your 2 valid IDs and the required supporting documents. This was emailed to you for tagging of your SS number with application through the mobile app with submitted documents. So, ayun guys, yung sinasabi ko. So, after nito guys, is pupunta na nga kayo ng SSS para i-submit yung mga documents like yung birth certificate, 2 valid IDs, and itong transaction slip na katunayan na nakapag
mag-apply ka through online. Then, upon the advice of our member service representative, proceed to you with card enrollment, secure, and maintain the confidentiality of your transaction number until you have completed your enrollment. So, ayun guys. So, meaning guys, if successful ka dito, is you have to pumunta pa rin sa SS branch para dalhin mo to and yung mga documents na hinihingi, at the same time, magpakuha ka na din ng picture mo. So, dito guys, hindi naman niya sinabi kung kinakailangan mo magpa-appointment or hindi. So, parang sinasabi dito is pumunta ka after nito. So, para makomplete po ang inyong application. So, ayun lang naman guys. I'm not sure kung bakit wala po kayong na-receive. So, after nun guys, magche-check ka ng email. So, yung mga nag-i-email sa akin guys, ay nagme-message sa akin, ito yung lagi nila sinasabi na, ito yung which is may click here. So, kapag yung click here mo yung di ba, after na successful application mo, may mag-i-email sa'yo from SSS, which is para to sa my.sss mo guys, para maka-open ka ng account sa kanila, kasi kailangan na nga po yun sa lahat ng transaction po sa SS, dahil puro online na nga po. So, pag in-click here mo yun, ihingiin na nga po yung last 6 digits po ng SS number or yung CRN. So, which is hindi nila makuha or maibigay dahil nga wala silang na-receive na SS number. So, hindi ko po alam kung saan po or bakit nagkaganon sa inyo. Ang maganda siguro po, kung hindi nyo po nakuha or wala pong sinubmit na or na lumabas na SS number po sa inyo doon, yung inyong transaction is mag-email po muna kayo sa SS or magpa-appoint kayo sa SS. Sabihin nyo na nag-apply kayo through online, na kompleto nyo naman, pero walang lumabas na SS number. So, yun na lang. And, kailangan nyo na lang po mag-antay ng email or kung talagang urgent siya, guys, is kailangan nyo na lang talagang pumunta ng SSS. Ganun na lang po. Magpa-appoint na lang po kayo para make sure na entertain kayo pagpunta nyo doon. So, ayun lang po guys. Kung may mga question pa po kayo, pwede naman po kayo mag-email sa akin, ay mag-message po sa akin sa FB page ko, or mag-comment kayo. So, ayun lang guys. After nun guys, yung my.ss na ngayon, pinaka-last, is para magkaroon na kayo ng inyong SS, para makapag-online na din po kayo sa SSS, which is makikita niyo yung mga hulog nyo or mga salary or anything tungkol sa inyong SSS. So, ayun na nga guys. Dito ko natatapusin yung video na to. Kung may mga question pa kayo, ay email nyo na lang po ako. Or i-message nyo na lang po ako sa, or mag-comment kayo, comment down below, and i-PM nyo ako sa aking FB page. So, ayun lang guys. Thank you so much po. And please don't forget to like and subscribe. Thank you. Bye-bye.